Mama Kuatans channel. Hello everyone! It's been a while na wala tayong vlog because I was sick but I'm okay now. Busy sa work. For today's video, magluluto tayo ng ginataang gulay na may pritong isda. Kung sa Bisaya, tinunuang utan nga gisubakan og piniritong isda. But before anything else, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell so you won't miss any of my videos. So, are you excited? Let's go! Okay guys, nag-ready na tayo sa ating pagluluto. Nagpakulo muna tayo ng tubig at saka yung mga ingredients natin ay luya, sibuyas, talong, okra, kalabasa, bok choy, at saka pritong isda, at saka chicken cubes, asin at paminta. At of course, meron din tayo ditong spring onions or sibuyas na dahunan for later during serving. Pag makulo na ang tubig, una nating gawin ay ilunod muna. Ang pinakaunang ilunod natin ay ang luya and then sibuyas. And then, lagyan natin ng chicken cubes. 2 piraso. Pero, depende na sa inyo kung ilan ang gusto ninyo. Pwedeng 1, pwedeng 2. Then, after, iluuna nating ilunod ang kalabasa. Hayaan muna nating lumambot ang kalabasa natin. Then, lagyan ng asin. At saka, depende din sa inyo kung gaano ang kaalat. Ang daming asin ang gusto ninyong ilagay. At saka, black pepper. Ang next ay ilagay na natin ang ating talong. Then, ang okra. Pag malambot na ang ating mga gulay, maglagay na tayo ng gata. Sa makikita ninyo guys, ay gumamit lang ako ng canned na coconut milk. And then, maglagay na tayo ng green leafy vegetable. So, ginamit ko dito ngayon ay bok choy. At wag nating hayaang ma-overcook ang Huwag nating hayaang ma-overcook ang ating gulay. Especially ang ating bok choy o the green leafy vegetable. And then lastly, ilagay na natin ang ating pritong isda o piniritong isda. Depende na sa inyo kung ano yung gusto ninyong ilagay. Pwedeng pritong isda or pritong baboy or pwede ding wala.
Ayan. Luto na ang ating ginataang gulay na may pritong isda. Ayan. Ito yung usual na niluluto ng mama ko noong araw pag tag-ulan at saka very native talaga itong putahe na to. Alam niyo guys, ito yung putahe na talagang napakamahal sa akin kasi lots of memories na sa aking mama tuwing tag-ulan. Ito talaga yung lulutuin niya para may mainit na sabaw. Tara! Ito na ang ginataang gulay na may pritong isda or ang utan na kisubakan o pritong isda. Alina, kaon na!